Ako na. Buwan guru di ka. Isa ba? Ay, ikaw na. Uy, last na lang ako mag-video. Uy, asam na yun. Ay, mag-kuan. Barog na mamaril. Oh, chamba na mag-kuan eh. Dali mo kay. Tanaw na si Chico. Dugay-dugay sa ako. Wala kami spicy Clark. Kailan? 1, Kailan 2, mag-i-stop? 3, 4. Video. Kailan mag-i-stop? Video natin? Oh, video din? Panaubos Balik. Kapag naubos na ko siya kung mag-i-stop, hindi ako makakakain ng chicken. Bili na lang tayo pagkatapos. Agoy, inubos na ni Clark. Oy! Yo, what's up guys? So karon na nasa din ni sa po namong ibuhato na katong battle challenge na, flip the battle challenge niya. Mao niya nga mga putahi. Gindama dyan niya ti JJ from from Hindi guys. Sir, from hindi si Ati. From asa siya gikan? Taiwan. DJ from Taiwan. Ati, sini. Ano ti? Oh, hi! Hi! Oh, wala ko ito. Hi. So, muna to flip the battle. Ang mechanics sa ni kay if ever makakuhan siya, basta 1 attempt pa niya siya. Pag ano niya, mag-linya meeting ni, tapos kung ini ko mag-attempt, dili siya magkuhan, dili siya mabago. Mapaling na si line Hindi siya buwak di? Mailan na ako niya. So, mga to, tanaan natin siya Uy, per me. uy. Yeah, kung makastand siya, kaya kasi tayo mukhaon. Basta ito, nakita niyo sa Facebook. Kaya, so, mo to, napamipagipabot sa ka-contestant. Mga niya mga putahe. Spaghetti from Jollibee. Chicken Joy from Jollibee. Halang o dili halang. Ito ilis? O kaning kuan. Lechon manok. O dinuguan sa ini puto. Palitaw dai. Palitaw og water. Yan nasa mi kaning gravy and tubig char. So yeah, muna to guys. So let's get started. So guys, kung ano siya guys, whole family version na nagagad ko tayo. So, yeah, start na. Di man. Uy, ka. Toyo. Why ka? Dini. One time na. Why ka? Let's go! Mali kung tagtayuyok, ano ron di? Hello, malapit tayo na yun ah. Uy, patay. Ay! Wala, may kaon. Tapos sandali. Uy, kaon. Ay, iyan to. Saan ka ba? Ano, na-traffic. Baka wait me. Ikaw din na, tumiga. Promise. Gunit ako kaya. Malipong. Ay, dapat senior mo. Malipong ganun ka mo. Wala, namus ni ko. Sabi ko na, ay na. Ani. Ani. Uy! Wala taon. Uy, ano ko kasi, Jake? Later that night. Look, let's go. Let's say baby. Wala ko si Clark. Wala na ako. Kasi ka, Clark. Ano ay?
Hello, dili mi ka kauna ni binuang ha. Oh my goodness. Oy! Wala ka na. Wait, ako na rin. Kansira na ayaw pala biyog taas na. Hindi nyo eh. Hoy, hindi. Wala mo rin nakatawa na rin. Kaira. Hindi na. Asin sige, pahambong man. Moga mo rin. Bali ako. Moga mo rin. Moga mo rin. Pag na di ay. Moga mo rin ka na exercise. Alam mo, diba? Yung ka na ni Hamon. Wala yun. Uyang mo, malipong kay kumad. Pundo ka dire. Nalumping na lang kayo. Diya ba ilang linya? Ito mo. Basta sunod ka na ako. Ito, ganito ba? Basta sunod ka kamay na. Kawa. Ya. Exercise din. Habong na. Ay! Ay na! Wala pa naman si Ira. Wala pa Barog, barog. Tira kayo. Kaya ayaw niya. Bante mata ko na si Purot ng manok ron. Purot din ang manok ron. Yati na. Sabay. Tapi. Malipot. Ay, ano yun? Uyas pa si Nenyo kasi si CJ. Ala! Nakuwang, nakuwang, nakuwang. Balik ka mo tayo. Walang kain, walang tulog. Tipong ba? Walang kain. Walang kain, Basta na all zupit. may balik ka, nakulihan natin na. Sige na, sige na. Sige na. Habong na, kamo. Pulihan di ka, tanaw. Learn. Pulihan di ka kaya. Mo na kalakihan. Oh, pulihan di ka. Ikaw. Kawawa naman siya. Ay, sa isang bahay ka ma. Ay, last na lang po mag-video. Uy, asam na yun. Ay, magkuhan. Barog-barog na mamahil. Oh, champa na mga kuhan eh. Dali mo kay. Tanaw rin na si Chico. Wala kang ba? Ibatay ka na mamahayon. Hindi ka lang wala. Oy! Ganun ko, Clark, kayo. Pulihan di ka ma. Bukan lang to sunod. Doon na. Ano ito? Ay! Sensor. Wow, blood kid and lupis. Inchong pang Nasi na ako selfie. Magaling. Binibira! Ay, sa oy! Ay, sa oy! Wala! Ay, sa ko! Wala i-touch. Wow, galing. Lala, ikaw eh. Dukay-dukay ang sarap ko. Wala kami spicy, Clark. Kailan? 1, 2, 3, 4. Kailan mag-i-stop? Video natin? Oh, video din? Pag naubos Balik. natin. Kapag naubos na siya ako mag-i-stop, hindi ako makakakain ng chicken. Bili na lang tayo pagkatapos. Agoy, inubos na ni Clark. Oy! Uy! Hanggang sa maubos? Kabarog ka. Ito. Uy, nilabiro. Hanggang sa maubos? Ako dyan ang college na Dali, dali, ganyan. dali. Ah, oh. God.
Kausap mo ni Pasuy naman kung kuan oy barog. Barog na oy. Pasuy naman kuan ni. Ganun, taga-call ako. Gagang init. I-close na na to. May mga awal na to. Stop na. Pag may nakastanding ko sana. Ini mga awal na to. So, wala. Ano na? Wala. So guys, ato ka pa ito. Remote na mga ulo. Wala ko sila ako sa kaya. Ikaw na lang, ikaw na talaga. So yun guys, that's the end of the video kasi marami pa akong nakakain. So, maybe I'll do that. I'll do a different video with this one, char. With my, wala lang, friends. So anyway, ciao, peace. Peace.